Mga pangungusap na gumagamit ng para. Para na kung sa Ingles ito ay tinatawag na for or to. Para kay Jim ang liham na ito. This letter is for Jim. Para kay James ang regalong ito. This gift is for James. Para kay Jean ang bag na ito. This bag is for Jean. Para sa'yo ang mga damit na ito. These clothes are for you. Para kanino ang pagkaing ito? To whose food is this? Para sa aso ang pagkaing iyan. That food is for dog. Para kay Bea ang bulaklak na ito. This flower is for Bea. Bumili ako ng itlog para sa agahan. I bought an egg for breakfast. Tinanggal niya ang face mask para makakain. He or she removes the face mask to eat. Naghahanap siya ng tindahan para makabili ng pagkain. He or she looks for a store just to buy food. Hindi ko alam kung para saan ito. I don't know what this is for. Umuwi ako saglit para magpaalam. I go home for a while just to say goodbye. May pagkain ba tayo para sa bisita? Do we have food for the visitor? Nag-iisip ako ng magandang ideya para sa kasal. I'm thinking of a good idea for the wedding. Para sa akin, hindi mo na kailangang magdalawang isip. For me, you don't need to think twice. Pumunta ako para tumulong sa handaan. I came to help for the banquet. May paraan pa ba para makatulong ako? Is there any way for me to help? Sabihan mo si Anna para malaman niya. Tell Anna for her to know. Tinawagan niya ako para alokin ng trabaho. He or she called me to offer a job. Maganda yan para sa kinabukasan mo. That's good for your future. May dinala akong pasalubong para sa'yo. I brought a present for you.